Good day! Welcome to my channel. This is Andela Binuti Tech. Meron akong gagawin ngayon. Yung takip ng aming pinto. Yan. Gagawin ko ay lagyan ko siya ng kukunin ko ito para makapasok ito. Tawag sa amin sakla. Saklaan ko siya. Yan o, para maging ganyan siya. Papasok dito. Yan, papasok siya dyan. Para hindi gigiwang-giwang yung pag nabuo na yung takip ng pinto. Yan siya, nakabit ko siya dyan. Okay, tuloy natin yung ating gagawin. May guhit na ako dito. Tanggalin ko itong sa gitna para maging kapares nito. Naghasa pa ko ng ating sisil. Naghasa po.
Ganyan lang din ang gagawin ko doon sa tatlo pa. Ah. Tara na. Perfect ang pag-eskwala na ako nung talaga. Sakto lang mo. Tama mo? Kasi blati gamay, muna nang kailon. Perfect na pan. Perfect eskwala. Walang ging bana-bana. Isus na. Silang.
Ayos! Kaya gagamit ako ng bakal. Kita lang ba? No, may big order tayo dito. Oh. Ayos! Taon? Yes. Ay, dito. Perfect. Perfect. Kaya ko man. Silaw. Uy na yung daan taong kao niya. Ha? Ayos! Thank you, Lord. Natapos ko rin yung pinto sa 3 araw. Yan, nagupit ko na yung bisagra at saka yung doorknob. Yan. Subukan natin yung sarado. Ayan o. Ayos. Dito na.